year from now. Nakita ko kasi si Motodek, nag-share siya ng post April 10, last 2021. I-share ko siya, tapos ang caption ko doon, this inspired me. Nagsumikap ako after 1 year na sinare post ko yun. Eto na, bibili din ako ng sarili ko. Apple product na computer. Pero for now, MacBook yung bibili ko. Actually, hindi nga siya para sa akin. Pero natutuwa lang ako kasi dumating yung panahon, yung araw ngayon. Sinare ko siya last year, pinanifest ko siya, nag-work hard ako. Ngayon, kukuha ko yung gusto ko. Hindi man exactly kagaya nito. So, nandun pa rin tayo sa stage na yun. Bakit MacBook Air lang yung bibili ko sa akin? Kasi gusto ko muna i-try yung system ng Apple. Kung paano siya sa editing, kung ma-maximize ko ba siya. So, gusto ko muna yung i-try. So, ngayon, i-unbox natin. Tingnan natin. Dito na yung stock ito. Space Gray na MacBook Air. Yan. Ito lang yan sa Toyota box dito sa may Southwoods Mall. Bayaran na natin guys. Pwede naman, di ba? Debit card. Ito guys. Excited na ako. I-unbox din dito yan, di ba? Ma-check din natin siya para if ever problem ko eh, mapamalit na. Sige po. Dito na tayo mag-unbox. Maganda yung setup nila dito. Maganda yung ilaw nila. Iba talaga yung feeling kapag Apple products. Ewan ko. So ayan, unbox natin siya dito. Kaya sila dito nakikichismis siya kasi kapag effective to, puro Mac na din yung gagamitin niya dun sa mga editor niya. So ayan guys, unbox natin to MacBook Air. Kasi kung napanood nyo yung last vlog ko, order din ako na worth 85k na laptop. Pero malaki yung box nun. Ito kasi simple lang eh. Straight to the point. Okay. Uy, galing ah. 10k na yun ah. 10k na yun. 10k na yun. 10k na guys. Dog status, I'm a big dog, I pull up on the block in a big Corvette. May assistant. Assistant. Okay. Ito yung tirador. Ito yung nag-o-observe lang. Pero kailangan mo kasing piliin yan kasi ko-okay natin yan sa China. Ito na guys. Maliit lang to. Ako kasi guys, malaking tao ko sa personal. Hindi nga! Ready na ba kayo? 1, 2, 3. Mere! Apple! Iba talaga pag-Apple guys. Feel na feel mo yung premium niya. Dito. Gamitan natin ng konting princess. Kaya kumain ng gulay para sa utak mong tamlay. Paikot. Ganda. Ganda boy oh. Ang ganda ng kulay no? Ganda siya. Parang kotse. Tingnan mo daw kumigas. Interpreter ako. Gusto niya ano daw sabi? Kumigas-gas daw i-check mo lang. Wala. Walang gas-gas guys. Wala. Buhok mo yun sa ilong eh. Maganda guys. Ito na simula ang mamahaling setup. Sino ba gagamit niya? Actually, ito, bibigay ko sa girlfriend ko. Interlonger. Oo. Siya gagamit nito. Actually, kami taga-unbox lang kami trabaho. Trabaho namin dito, taga-bayan lang, tsaka ano bayan. Pero ang gagamit nito yung editor. Wala din kami dito naman nakakabakan. Ito lang yung privilege namin dito, yung pagbubukas ng item. Yan, buksan natin guys. Ito pala, dito sa box niya, straight to the point lang naman yung manual. May charger. May charger! Wala siyang adapter. Ito nga, oh. Ayan, oh. Hindi yung sa, ano bang trend doon? Yung isa yung malaki. Cable. Oo, yun nasa, wala na. Hindi, anong tawag? Parang ACDC. Oo. Kaso ito kasi parang siyang iPhone lang. Oo, parang iPhone. Kaya nga pwede mong dalhin eh. Ito yung pwede mong dalhin habang napihay ka talaga. Sobrang comfy, no? Yung iba talaga na i-edit habang nasa biyahe. Ganda. May manual. May manual, tapos tingnan natin ano kaya laman nito. Okay. Manual lang. Tapos dapat may sticker eh. Ayan. Yeah. Iba yung sticker niya. Imbis na white, color silver. Ano pangalan ng kulay niya? Space Gray. Space Gray. Space Gray. Parang kulay ba? Kulay. Oo, kulay. Space Gray din. Pakibilisan ng konti. Kasi Double siya. time. Ang front Double page. time. Tara, buksan na natin. Bumukas na kagad siya ng puso. Parang may automatic.
Assistant? Assistant? Yan yung binabayaran dyan guys, yung unang Apple logo. Tingnan mo yung display. Tingnan mo yan, yan yung binabayaran dyan. Uy, yung hello. Yung hello na yan, yung hola na yan. Hello, hola. Hindi ito, tingnan mo yung kulay niya oh. Kahit sang dito, kahit gumilid-gilid ka, same pa rin, no? Continue nyo lang po, okay na po. Continue. Yes po. Continue na natin guys. Ito po. Yeah. Okay. Language, English. Okay. Hindi po. May tindihan yan. Yes, setup na muna natin guys para solid. So yun guys, iba talaga yung feeling pagka iOS or Apple product yung purchase mo. Very satisfying, nandun yung premium fees. Big dog status, I'm a big dog vet. I pull up on the block in a big Corvette. Ride around the city with a stick all black. Try with a stroke of weed. Isa pa sa nagustuhan ko dito guys, kasi nakita ko yung mga review, long lasting yung battery life niya. So yun yung nagustuhan ko. So pwede talaga to, kaya yan, lagi kami nagmi-meeting. Efficient talaga siya for our meeting. Kung mag-create ka dyan ng mga presentations mo, okay na okay dito sa Mac. Yun na. Wow! Ganda ng camera oh. Pwede na i-dispatch yung iPhone guys.